Tanda! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, ng mahika at konsyensya. Ang daming ginamit. Ang daming nangingialam. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Love is in the air. Viral ang post ng mag-asawang parehong piloto nung first time nilang magkasabay sa iisang flight. Si Captain Luigi, nakasabay niyang lumipad si First Officer Cielo na kanyang asawa. Taong 2017 nung unang magtagpo ang dalawa, trainee pa lang noon si Cielo. Naging sila noong 2020 at nagpakasal matapos ang 2 taon. Hindi nila inaasahang kapwa-piloto pala ang kanilang makakatuwang sa buhay. Inside at outside the cockpit ay pareho nilang susuportahan at mamahalin ang isa't isa. Nakakakilig naman. Paano yung kilig? Manggas. Ikaw, kabisyo, sino bang kasabay mo sa paglipad mo? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Morning ko! Morning, Tits! Kayo! Feel good morning! Pizza 15 sa bulan sa Mayo tuig 2024, Miyerkules karon, sweldo. Sa oras na 7:31 ay kasama niya na ang cool na uncle from Davao. Uncle Dago! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin di Undisputed Hottest Tita. Wow. Dahil lang bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, Tita Tanya Chinita! Habang ako'y morenang dalagang Pilipina, Tingnan mo naman ako sa mga mata mo. huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Mars Trixie. How are you? I'm fine, thank you. My name is Trixie, representing for Rockford. At ako naniniwala sa kasabihan. Na? Ano kayong kasabihan ko? Assignment na lang. Good morning! Anhin? Anhin? Anda mo? Anda mo? Kung Kung? may siyabot. Hoy, bunganga mo! Gusto mo talaga? Ito talaga si Tita. Papalata ka. Gusto mo talaga. Hindi nyo alam yung Siya kasabihan. buhay ko! Siya buhay. Uy! Ang galing-galing talaga! Ang galing-galing talaga! Kaya dami. Ang dami gusto magsyabu sa buhay mo. Mapunta siya buhay ko. Lolo, galing-galing. Ay, good morning, good morning. Ayan. May pumunta na sa buhay niya. Parehas silang pilot. Ang cute naman, no? Cute. Ng isenang yun. Alam mo, Captain ano talaga Luigi, First Officer Cielo, good morning po sa inyo. Madalas naman talaga yung mga kasama mo sa industriya at lagi mo kasama araw-araw, colleagues mo, madalas yun talaga ang nakukuha mong partner eh. Madalas mo na-attract mo pala na partner. Diba? Diba? Ganun Pero naman yun. bihira kasi na, syempre sa larangan ng pagpipiloto, dominante mga lalaki dyan. Mostly,
lalaki ang nagpapilot. So, bibihira yung mga babaeng naging piloto. So, So, sinasabi mo ba pag piloto ang gusto, flight attendant? hindi naman siguro. Sino may gusto sa flight attendant, Mang Kanor? Yung DJ. Sino si Uncle? Basic. Si Uncle? Yung friend niya. Basic yan. Hindi naman, kasi yun sabi mo nga, di ba? Minsan ang pilot, naging jowa ang FA. Hindi naman siya magkalayo ng industry. Oo. Or minsan naman si FA, ang naging jowa niya, yung mga frequent flyer na passengers. Yes. Palaging nakakasabay sa biyahe. Ganun ba yun, Col? Sabi ng friend ko. Sabi ng friend. Oo. So, pero ito cute yung kwento nila kasi nga pareha silang pilot at the same time, first time nilang lumipad together. Parang it's amazing, no? Bibihirang mga pagkakataon. Mismo mag-asawa pa kayo, sabay kayo sa flight. Oo, yes. Nakakatuwa. Pero sabi nga, in command pa rin naman si Captain. Since siya naman yung captain talaga. Kuya, Mang Kanor, sagutin ko lang to Sino ba yan? Hello? Sino Kuya? yan? Food Panda po, ma'am. Nandito na po ako MBC. Food Panda. Kuya, paiwan na lang sa guard. Food Panda. Iwan ko na lang po sa guard. Opo. Kuya, shout out ka na sa radyo ka. Live ka, kuya. Nasa Labridyo ka. Great. Martinez. Ha? Sino? Sige po, ma'am. Iwan ko na lang po. Iwan mo na. Ay, pagkasuplado niya. Yan ang mga kaluyal. Oo. Kahit babae yung kausap, Tama. huwag talaga magpahalata. Nadulas ka pa. Nadulas ba? Kulang Dapat. Paano ba, Mang Kanor? Ano ba Pag dapat? sumagot. Sige, Hello, kuya? Yes, Sino ma'am. po sila? Ma'am, food pandels. Ha? Social food pandels. Kuya, paiwan na lang sa guard. Yung puso ko. Ganon! Basic! Ganun agad. Basic! Kala ko ganito, hello? Yes, ma'am. Food Panda po. Sige, ma'am. Iwan mo na lang sa guard. Pwede ako magpaiwan? Ikaw Sa nga, guard? may iwan ka sa guard. Paunahin mo na yung package. Basic! Ay, ikaw talaga. Pero in fairness naman, hindi ka ba nangarap maging FA? Or pilot? Nangarap ko, parang every childhood, dream yan Sa mga babae. Oo, parang iba kasi ang lakas kasi ng dating ng mga FA, di ba? Ang gaganda nila. Tapos nakakarating sila sa iba't ibang lugar at nakakasakay ng eroplano. Sa mga bata kasi parang unang pangarap mo yan, makasakay ka ng airplane. Kaya kapag nakasakay ka ng eroplano, di ba? Ako nakasakay na ako sa airplane. Oo, may Diba? mga Flex eh. payabangan, Payabangan pa-flex. oo. Pero sabi ng iba, may mga basher talaga, hindi mo iwasan. Alam mo, sabi ng ibang basher, ano ba yan? Pag nag-FA ka, para ka lang sosyal na konduktor. Sabi, Diba? Oo, totoo, may mga ganun At nagsasabi. least social. Oo. Inggit- Parang pinasosyal lang inggit kasi yung yan. konduktor. Inggit. Oy, shoutout sa mga bus drivers at conductors natin dyan, ha. May mga Inggit. nagsasabi. Ano ba mali sa pagiging konduktor? Babaero din naman yan. Ano ba kinalaman ng konduktor at... Nandiyan pa ba yung Food Panda? Kausapin ko na lang. Kami na lang siguro mag-usap. Di ba? Kasi, alam niyo sa totoo lang, ang hirap. Gustong-gusto ko rin yung matry, pero alam Yung ko... FA? Hindi, yung mag-pilot. Ang hirap magpalipad ng eroplano. Papaliparin mo ang eroplano. Pinalipad niya yung eroplano. Pinalipad ng pilot. Hindi, ng pasahero. Ay, syempre. Ang gwapo niya sa uniform niya, no? Yung pilot? Yung Food Panda rider. Sabi niya, hello ma'am, dito na ako sa labas ng MBC. Sabi ng rider! Sabi ng pilot. Baba agad ako dyan kung andyan ka na! Yung pilot? Yung basketball player. Nagkikrave na naman doon ng basketball player ngayon. Gusto naman niya magaling mag-shoot. Yung basketball player? Yung pilot. Na-shoot niya sa ulap eh. Na-shoot ng pilot? Na-shoot ng player. Foul! Uy, sabi ng referee. Sabi ng pilot. Pero in fairness, sabi niya sa akin, ay sir, ano gusto mo, coffee o water? Sabi ng FA? Sabi ng rider. Ma'am, kanina ko
iiwan yung pagkain nyo? Sabi nung rider. Sabi ng FA. Oh. Sabi ko sa kanya. Wala na. Napaka-slow mo. Sabi ko sa kanya, nag-iisip. Walang maiisip. Wala ako. Ay, sabi niya. Wala akong maisip kasi siya lang nasisip ko. Yung flight attendant. Oo. Sabi niya, Kamaror, mangka na. Sabi niya, mangka na. Welcome to Manila. Flying to Pacific. Sabi niya ganun. Sabi ng terorista. Kasi tunog terorista eh. Tunog terorista. Yeah, welcome to Cebu Pacific. Sabi ng flight attendant. Sabi ng rider. Thank you for flying with us. Sabi nung flight attendant. Sabi ng rider. Sabi niya. Sabi mo, Hoy, Tita Tanya, nandito na yung pagkain mo. Sabi ng pilot. Mami, nilagay ko nilagay ko sa gate nyo. Bakit? Nilagay ko sa gate sabi nyo. ng rider. Sabi ng pilot. Ang daming babae niyan. Yung pilot? Lahat kayo. Basic! This song is brought to you by ACS. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!